Lah, bawal dito doy kasi pagkagalas kayo rito. Lah. Oh no! Dito tayo ulit pa tayo sa may wagang butas dito mga parang mo dito ka, excited ka. Ginagawa mo. Nakawalan natin. Sa ito mga toy. Nakatawa ko rin mga tugulan. Uy, sira na. Yung. Dala-dala. Dala-dala mo ako. Ayun. Ayos, maliliit. Baka wala natin ito mga. Sayang, lalaki pa to. Kakatawa itong casing strap natin. Huwag natin pansin yung mga bata kasi pag pinansin mag-iingay. Yan na. Tutak na. Maliliit nga matay ngayon. Maliliit ngayon. Baka wala natin para lumaki. Para meron tayong paglilibangan. Nandito lang matay sa gilid to. Diyan lang oh. Nakagat-kagat tumatay oh. Maliit siguro yan. Tinitikman-tikman. Yan, nagos tayo na yan. Makatay. Mabigat. Yun. Tumatay, malaki. Yes. Malaki. Malaki mga tuloy. Oo, malaki. Good size. Dapat lahat lang ganito mga tuloy. Oh. Ganda pag lahat ganito. Kala ko maliit. Maliliit ngayon ah. Tsagaan natin. Baka mamaya yung malalaki. Doon natin sa may bunga. Yan, namamatay oh. Nakagat-kagat na namamatay. Yan. Oo. Ang sumampas yung sana. Maliliit ngayon mga tayo. Ano ba nangyayari? Sus, Ginoo. Mga original pa naman sana mga tayo. Oh. Ang tataba oh. Ay, ako. Wala yung malalaki mga tayo. Saan kayong malalaki kayo?
Nasaan kayong malalaki? Grabe, ang lalaki dun mga tayo, lumitaw. Ayaw kumagat. Ayun yung mga tayo. Ang laki mga tayo, tatlo. Sus. Ay, andun pa sa gilid mga tayo. Ala, grabe. Ba't ayaw nila kumagat? May oras talaga pala kagat dito. Pumunta kasi yun tayo dati dito mga tayo, alas 9. Wala, tanghalin tapat tayo. Di kala ka magtatangalian sila. Nagpakawala na naman mga tayo yung fish pond mga tayo ng tubig. Yan, sana kumagat na ulit. Mga litaw kanina mga tayo. Abang lang natin dyan. Grabe na laki din, tsaka doon mga tayo. Yan naman, mag-umpisa na naman yan mga tayo. Pag may bumubuhos dito mga tayo, pag may tumutulo na ibig sabihin, napupuno na dito. Ang daming umiinga doon mga tayo, gumagano no? Sa loob. Malaki. Tilapia. Ayun mga tayo, bali, yun na lang po muna mga tayo. Ayun, huli ko dito pala mga tayo, ano to. Bali, meron kasing mga askal na pusa dun sa pag-alagala dun sa harapan ng bahay namin. Yun, hindi ko na lang. Maganda po mga tayo. So yun, yun lang po muna mga tayo, kasi ano ito yung mga bata na ano lang. Ayun mga tayo, bali, yun na tayo. Papagalitan tayo ng barangay dito mga tayo kasi pinagbabawal dito mga tayo kasi delikado pag madulas yung bata kasi maraming mga madulas mga lumot-lumot pag nadulas kayo ako delikado yun. Merap umakyat dito mga tayo yun papasok pa yan. Ito mga tayo kaya naakyat ka dyan, taapak ka dyan tapos hawak ka roon tapos doon ka mga tayo pupunta ka roon.